Hi everyone! Mag-unbox tayo ng iPhone 15 Pro Max. Ayan, so sa last weekend, wala kaming magawa. Bored kami. Naisipan namin bumili ng iPhone 15 Pro Max na wala sa plano. So, ayan, nag-unbox tayo ng iPhone 15 Pro Max sa shop. So, apat lang pala yung kulay ng iPhone 15 Pro Max. Yung black, yung white, yung natural, titanium, at saka blue. So, yung blue na lang yung kinuha ko. So, ayan, nung pagbukas ko ng iPhone 15 Pro Max, hindi ako yung as in na wow na wow. Unlike previous na unboxing ko na wow, super wow, ang ganda. Pero, ito parang okay lang. Parang yun. Pero okay yung battery niya. Alam nyo, first day ko siya ginamit today sa work. So, pag uwi ko, nasa 52 pa lang siya. Dati-rati pag umuwi ako sa iPhone 14 Pro Max ko, nasa 28 na siya. Ayun. So, yun yung maganda yung battery. Tapos, yung charger din niya, yung usual na charger ng Samsung. So, pwede na makihiram ng charger. So, ayan lang. Bye-bye everyone. Ang hirap maboring. Grabe. So, ayan. Bawal na tayo maboring everyone. Bye-bye.